Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, Kauban. Ng pagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya. Patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, Kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Kumusta po kayong lahat? Hello po sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito na naman po tayo sa pinakapaborito at nag-iisang programa po para sa ating mga magsasaka at of course para sa ating agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. At ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita. Samahan niyo po ako ngayon sa mahigit 45 minutes. So 45 minutes natin na pagsasamahan
Of course, dahil kasama po ninyo ako, hindi ko po kayo bibitinin sa mga impormasyon. Ihahatid ko sa inyo, okay? Hindi po ako talaga mismo magbibigay. Meron po tayong mga ka-partner sa pag-asenso. Of course, nandyan po si Ka-Farming Angat Ka. Ayan, di ba, Sir Jid? Hello sa iyo, Sir Jid. At bago po yan, isa-shoutout ko muna lahat ng ating mga listeners sa ating Kings Radio stations dahil tayo po ay mapakikinggan, maririnig via Kings Radio stations. Diyan po sa may Lambunaw, Iloilo via 90.7. Dito naman po sa may Negros Oriental via 88.7. Kings Radio at 102.5 sa Shato, Negros Oriental. Ganon din po dito sa may Mindanao area, sa may Hinatuan, Surigao del Sur, 102.5 Kings Radio, at sa may San Francisco City, Agusan del Sur, ang 99.5 Kings Radio. At sa lahat po ng ating mga Davaoenyo, dito po sa Davao Region, lalong-lalo po dyan sa may Panabo City, Tagum City, sa may Santo Tomas, Kapalong, Davao del Norte, saan man kayo dyan sa Davao del Norte at Davao de Oro, sa may Mawab area. Hello po sa inyo! Tayo po ay mapakikinggan via 93.5. Ganon din sa mga naka-tune in via Kings Radio Philippines online app. So, di ba? Kahit nasa abroad po kayo, pwede as long as meron po kayong internet, mag-download naman po, i-install po sa inyong Android phone ang Kings Radio Philippines. Punta po kayo sa Google Play Store, i-search nyo po Kings Radio Philippines, i-install nyo na po sa inyong phone, libreng-libre po. Okay? And yes, tayo din po ay live sa ating Facebook page, ang AgriSenso sa Agrikultura. Ganun din sa ating mga partner Facebook page, ang Damdamag Digital Media at sa ating Ka-Farming Angat Ka. At tayo din ay ma-replay sa RNG Luzon or Regional News Group Luzon. So, di ba? See? Ang dami nating mga platforms na kung saan ay makaka-access talaga. Kahit sino po sa atin na gusto pong mag-farming, yan, pwede swak na swak po bilang inspirasyon ninyo. Itong mga stories natin dito, itong mga binahagi namin ng mga video sa inyo para po kayo ay may motivation po kung sakali po ay mapusuan yung mag-farming. Mag-farming, ibig sabihin, magtanim po kayo ng mga pwede ninyong pagkakitaan, magtanim kayo ng mga gulay, mga ano pa ba, mga root crops, mga punong kahoy, ano pa dyan. And of course, sa pag-aalaga ng hayop, pag-aalaga ng manok, pag-aalaga ng baboy, mga baka, kambing. So, andito, wak na swak po sa inyo ang programa, ang AgriSenso. At dahil dyan, bubusagin ko po kayo ngayon sa kung ano po ba yung pwede nating, speaking of pagtatanim, ano po yung pwede nating itanim para po ay makabenepisyo din po ang ating mga alagang hayop. So, ano po yung mga tanim na pwede nating ipakain sa ating mga alagang manok at saka alagang baboy, ganun na din sa ating mga alagang kambing at mga baka. So, pwede pala yun na nagtatanim tayo ng mga gulay, nagtatanim tayo ng kahit anong mga halaman. So, why not na hanapin natin o piliin din natin yung mga dapat nating itanim na pwede rin siyang ipakain sa ating mga alagang hayop. So, bukod sa makakatipid na tayo, we are very sure na malaking maraming sustansya ang maihahatid o maibibigay natin sa ating mga alagang hayop. Yan po, of course, ang ating Agri Chika ngayon, courtesy of Ka-Farming Angat Ka, Sir Jid. So, I think ready na sa Sir Jid. Go ahead, Sir Jid. Take it away. Hello po, kumusta po? Live tayo. At ngayon po ang topic natin ay tungkol dito sa mga tanim-tanim na mga pupwede natin ibigay sa mga alagang hayop. Nakita nyo dito sa likod natin may mga halaman. No, yung iba dyan ay bulaklak, ornamental flowers. Pero ito isa sa pinakamalapit na dito, ito yung Madre de Agua. No, ito yung pupwede din na pandagdag na pagkain ng mga alagang hayop natin sa baboy, sa mga kambing, sa baka, kalabaw. Ito yung napakalaking tulong din itong Madre de Agua kasi mataas din sa protina, may potassium, meron siyang marami pa mga nutrients din na pandagdag din na pampakain doon sa mga alaga nating hayop. So, ito yung napakaganda rin kasi tinatanim lang natin pero yung mga nutrients na meron siya ay parang feeds na rin halos, no? Dahil sa dami ng mga nutrients na meron siya. So, ayan, search ko lang yung, ito kasing Madre de Agua. Madre de Agua nutrients, marami siyang mga nutrients. Actually, sa Google, nakikita natin yung mga nutrients na meron dito sa Madre de Agua.
So, Madre de Agua Nutrients. Alamin natin yung mga meron sa mga benefits nitong Madre de Agua. Nutrients na lang sir na natin. Madre de Agua, ito yung dahon niya. Maraming mga nagtatanong kung yung itsura daw, ito daw ba ay kusang nabubuhay dun sa mga tabi-tabi. No, ito ay usually tinatanim kasi sabi nila galing sa ibang bansa daw yung pinaka-cuttings nito, tinatanim dito. At yun yung pinaparami. No, wherein dito, hina-harvest natin yung dahon, tapos yung mga sanga nito, itong mga cuttings niya, ito yung mga tinatanim. No, ito yung Madre de Agua. Napakaganda niyan. Madre de Agua Nutrients. Ayan, no. Ayun nga sa Google, no, itong Madre de Agua, it has 6.35% digestible crude protein, 8.90% digestible ash, at meron siyang 1,668 kcal, no, per kilogram. Dried, ano siya, siguro yung dried leaves, no. So, yun yung mga nababasa natin dito. So, marami tayong nababasa dito. Ayan. So, ayan. The chemical analysis showed that Madre de Agua leaf meal, ito sa Google, binasa natin, contained 88.44% dry matter, 18.21% crude protein, yan, 12.5% crude fiber, yan, meron din siyang 2.66% crude fat. So, napakaganda niya na pandagdag na pagkain sa mga alagang hayop. Meron nga ako nakikita dati na mga parang nutrient content ng feeds compared nitong Madre de Agua. Hindi siya nalalayo, no? Meron din siyang halos nakikisabay siya halos dun sa mga nutrient content na meron dun sa mga feeds. Kaya napaganda rin na pantanim. Although, hindi rin ganun kadaling mag-harvest nito, hindi rin siya ganun ka dami na compared sa bumili tayo ng feeds, 1 kilong feeds, marami na tayong mabibigyan. Ito, medyo hindi ganun kabilis ang pagdahon niya. So, medyo matagal-tagal. Mas maganda, marami tanim natin para marami tayong ma-harvest ng mga dahon nito. Marami nga tayong mga nakikita din. Kasi ilan, nag-alaga ng mga Rhode Island, yung mga heritage chicken, mga native chicken, may mga nag-alaga ng mga kambing, ng mga baboy. So, meron sila nito. Minsan doon sa loob ng mga kulungan ng manok, sinasabit nila itong dahon, pinabalik-balikan na tinutuka-tuka ng mga manok. Dahil nga doon sa mga nutrients na meron na din itong Madre de Agua. No, itong live pala natin ngayon, hatid sa atin, no, kasama din natin King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Hatid sa atin ang King's Vita Plus yan. Yan naman yung vitamins na pwede nating ihalo doon sa mga pagkain o inumin ng mga alagang hayop. Yan yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yan, bago lahat, shoutout muna tayo. Shoutout kay Farming Michael Angelo Di Jesus, watching. Kay Farming Godofredo Gatdula, maraming salamat po sa inyong panonood. Kay Farming Josephine Managaytay Paraiso, maraming salamat po. Kay Farming Boj Maranya, kay Farming Larmzy, kay Farming Aguila ng Negros Toto is watching, maraming salamat. Kay Farming Clodoaldo Aranas, thank you for watching po. Kay Farming J Prepare Farmer, thank you for watching po. Kay Farming Dodong Diamond, kay Farming Constantine Layson, kay Farming Mayang, maraming salamat po sa inyong panonood ngayon. So, thank you po sa pagsama sa atin dito sa ating konting discussion tungkol dito sa farming. No, nais din natin mag-share dito ng mga naging karanasan natin, yung mga nasubukan din namin dito sa pag-alaga ng hayop. So, ito yung kasama din natin dito ngayon. Ito yung nakikita ko meron dito sa paligid. Live pala tayo ngayon dito tayo sa Caloocan City. No, kakabalik ko lang galing probinsya. So, medyo biglang ulan doon sa amin. So, medyo minsan nagkakaroon din tayo ng konting pag-iba ng boses. So, ayan, no, Madre de Agua. Tapos dito sa likod, meron din tayo ditong mga halaman ng iba, mga bulaklak. Ito yung mga ginagamit lang natin na pangdagdag pagkain ng mga alagang hayop. No, Madre de Agua. Bukod dito, yung iba naman ay kapag nandun sila sa mga tubigan, merong lugar may espasyo sa kanila na may mga tubig, nagtatanim sila ng mga azola. No? Sa amin may azola din kami. Dahil nga yung lugar din namin ay medyo malayo sa tubigan, so meron kaming deep well. Tapos naglagay kami nung net, kaya lang wala akong example dito. Mapapanood nyo yan sa mga video din natin, yung azola pan ko. Ay, azola pan tayo na ginagawa. Na doon nagtatanim kami ng azola. No? Yung azola na yan, nabibili din natin. Actually, may mga nagbibenta niyan sa Facebook. No, hanapin lang natin yung mga pinakamalapit sa lugar natin. Ganun din itong Madre de Agua kasi ang inaalala nila saan daw sila bibili, saan sila kukuha ng pantanim. Na maraming nagbebenta niyan sa Facebook, pwede natin i-search, hanap lang tayo ng mga hindi naman ng scam. No, hanapin natin yung mga legit talaga na seller. Or sa Shopee, meron din ako nakikita nagpo-post nitong mga cuttings niya. Mga ganito lang. Itong mga ganitong cuttings niya, yan, mga putol-putol na cuttings.
Ayan, mga putol-putol na cuttings. Yan yung tinatanim natin. Nabibili sa Shopee, sa Lazada, may mga nakikita ko nagpo-post niyan sa Facebook. Kahit yung mga azola, ito kasi sa lupa ito tinatanim. No, sa lupa siya tinatanim. At yung isa sa lugar na tinatamnan namin nito, medyo ano siya, hati. Sa umaga, may araw siya, tapos hapon, medyo may lilim siya. So parang ganun yung medyo okay siya doon sa pinaglalagay namin. Pero meron din kaming tinatamnan na ano rin siya, direkta sa araw, pero okay din naman. Lumadami din yung Madre de Agua. No? Lumalabong din yung dahon niya. Kaya lang dati, may napansin kami, nagtanim kami doon sa isang wet area talaga, na dinidiligan, tapos minsan siguro nalimutan diligan. Tapos nung kinukuha na namin, ayan, tapos pinakawalan yung kambing, kinakainan ng kambing direkta, so doon na mamatay. Namamatay yung aming tanim na Madre de Agua. So, yun yung ano lang, no? Yun yung pwede natin itanim doon sa medyo may lilim, konti, or doon sa arawan, diligan lang natin lagi. Tsaka huwag natin na direktang ipaabot sa mga alagang hayop kasi siguro may acid din siguro yung laway ng hayop natin. Kaya ganoon na lang na nasisira yung ating tanim na Madre de Agua. So, ito yung Madre de Agua. Iba ito sa Madre de Cacao. May mga nagtanong din, ano daw yung Madre de Agua, yun daw ba yung Madre de Cacao? Iba yung Madre de Cacao naman, yun yung kakawate na kambing naman ang kumakain nun. Ito, kinakain din ng kambing to, mataas ang nutrients. Yung Madre de Cacao, maliliit ang dahon nun. Madalas ay ginagamit yun na pang tinatanim dun sa mga lambat. No? Yun yung pampatibay ng lambat din, pandagdag tibay ng lambat. Tapos, kinakain din ng kambing yung mga dahon. Depende rin sa kambing, may kambing ding hindi sanay. So, hindi rin sila kumakain direkta ng Madre de Cacao. So, iba yung Madre de Cacao, iba itong Madre de Agua. So, ito yung mas, mataas na nutrients, maraming alagang hayop ang kumakain itong Madre de Agua na pwedeng itanim sa lupa, no? Doon sa asola na nabanggit natin kanina, yung asola sa pond siya tinatanim naman sa may tubigan. Madalas ginagawa namin, bumili ako sa Shopee kasi nga target ko magparami ng pabo, ng manok. Kumakain kasi doon yung pabo, manok, mga itik, mga pato. Yan, kahit baboy, kumakain ng azola. No, ganun din itong Madre de Agua. So, azola muna tayo. Yung azola, wala lang akong sample dito. Yun yung bumili ako ng trapal. Kasi may mga gawa na trapal mismo, nasa Shopee, Lazada, meron yan. May mga gawa na trapal. Search natin yung azola pond. Ganun yung sinearch ko, azola pond. Tapos piliin mo lang yung medyo maraming stars doon, yung mga legit talaga na seller. Yung hindi naluloko. So, yun yung ginawa ko, pumili ako. So, nakabili ako ng azola pond. Yan. Talagang forma na siya. Meron na siyang, hindi ko na kailangan pang tahiin or ano man. No? Kasi buo na siya. Isa siyang trapal, tapos meron na ba sa bawat gilid na ganyan. So, ilalagay ko na lang, tapos ilalagay akong kahoy sa gilid. Actually, may video din ako niyan. Papanood nyo rin dito sa page natin. Tapos yun, ilagyan namin nanguha kami ng mga tuyong dumi ng baka, tuyong dumi ng kalabaw. Nilatag namin doon sa sa aming trapal, no? Nilatag namin doon. Tapos, nilagyan namin tubig. Yung tubig, hindi namin pinupuno ng todo. Siguro mga 1.5 dangkal yung tubig. Tapos, nilagyan namin ng tubo. No, para kapag malakas ang ulan, sumubra yung tubig, lalabas siya dun sa tubo, sa ibabaw. No? Halimbawa, ito yung taas ng pinakagilid ng azola pond. Dito sa bandang ilalim konti, may tubo na yan palabas. Para kapag umulan, hindi niya na kailangan sirain yung pinaka-pond natin, lalabas na yung tubo dun. Madidrain na yung tubig kapag sumubra dun sa required natin na tubig dun sa ating azola pond. Tapos yun naman, nilalagyan na natin ng azola. So, gano'n na lang. Kapag tag-init sobra, pwede rin tabunan natin ng mga dahon ng niyog, kunti-kunti lang, para hindi naman sobrang mainit yung tubig at hindi masisira yung azola. Tapos, maganda rin kung napalibutan ng net para hindi pasukin ng mga palaka. Kasi yung sa amin ngayon, may mga ilan kami doon na nasisira din dahil sa iniitlogan ng mga palaka. No? So, kailangan ko ulit na palitan ng tubig, no? Lagyan ulit ng mga fertilizer, palitan ulit, para makabuild ulit ako ng maraming azola. Maganda sa azola, rin siya, mabilis siya dumami, no? Mga ilang araw lang. Halimbawa, ngayon nag-harvest ka, kung puno na yung azola mo, kasi mabilis lang mapuno yan eh. Ngayon na puno na, kinabukasan, pahinga muna, sunod na araw, harvest ka ulit. So, lagi ka nang may pakain. Kung dadamihan mo yung azola pond mo, so pwede kang araw-araw maka-harvest ng azola. No? Sa ilan naman, hirap sila magpakain ng azola kasi naninibago yung alaga. So, usually naman, kapag nanibago yung alaga natin, mas maganda na sanayin muna natin ano ba yung usual nilang kinakain. Kung feeds ang usual nilang kinakain, no, or kangkong,
doon naman namin hinahalo yun. Nahalo namin doon sa existing na mga tinutuka ng mga alaga namin kung ano yung mga nakasanayan nila. So yun yung aming ginawang paraan para unti-unti silang masanay. Kunti-kunting azola muna. Tapos habang tumatagal, no, pwede na maglagay ng medyo marami-raming azola na. Lalo na kung malawak naman yung azola pad natin, o mas marami na tayong maihahalo. So malaking ano rin yan, malaking tipid din kasi sobrang bigat din actually sa bulsa yung mga patuka natin ay lahat ay binibili. Actually hindi din ganun kadali na masasabi natin kikita ka sa farming kapag umaasa ka lang din doon sa patuka. Sabi nga nila, no, mas maganda kapag ikaw ay mag-farming, mag-livestock farming, poultry, racing, yung mga backyard farming natin or mga poultry, yung mga alaga natin sa likod bahay, mga native na manok, no, maganda rin na meron tayong source ng mga pampatuka na libre nating nabibigay sa kanila. Maganda gumawa tayo ng sariling formulation. Sa amin ngayon, actually, may mga ginagawa din kami, pero hindi pa 100% na sure talaga nagagana. No? Katulad doon sa mga pabo. No? Dating yung mga pabo namin ay naka-pure feed sila nung una, tapos nung sumunod medyo dumami-dami na sila, medyo nagdagdag na rin tayo ng mga natural na mga pagkain. No, yung kasaba, permanente, may kasaba tayo kasi may tanim kaming kasaba, yun talaga ay para dun sa alagang hayop. Kasi yung kasaba naman, sa ilan yan, hinahalo rin din sa feed, so ba't ko pa ihalo sa feed? Ibigay ko na lang dun. So, yun yung tinutuka-tuka nila, binabalik-balikan nila. Isang buong kasaba, pagkabunot namin yan, ginilitan lang namin sa gilid, ganyan, para meron silang natutuka. Yan yung pang-merienda ng mga alaga naming pabo. Pero hindi yan yung main na pagkain nila. Kasi kung yan lang kinakain nila, kulang pa rin yung nutrients ng kasaba para sa kanila. So, kailangan pa rin binibigyan namin sila ng iba pang pagkain. Ang dati, mas malakas actually mga itlog yung pabo namin nung naka-feeds kami, pure feeds. Pero syempre, habang tumatagal, dumadami sila. So, naghanap kami ng iba pang alternative sa feeds na ibibigay sa mga alagang pabo. So, nandun yung mga, sa pabo, sa manok, actually, pwede siya. So, nandun na yung kanina, yung azola, yung madre de agua, tapos yung palay, mga leftovers na mga palay, lalo na kapag ang lugar natin ay malapit sa mga palayan. So, pwede tayo makakuha tayo dyan ng mga leftovers palay, kinukulikta natin yan, pandagdag pagkain sa alagang hayop, tapos nandun yung kasaba, nandun yung mga damo. So, yun yung mga binibigyan namin. Kaya minsan kapag kapos din yung binibigyan na pagkain sa kanila, ay hindi rin productive. Nahihinto rin yung productivity nila. Mas kaunting mangitlog, no, may ilan-ilan lang yung nangingitlog, yung iba ayaw pang mangitlog. So, medyo ano rin, no, kapag inaaral pa lang natin, hindi rin siya ganoon kadali. No, marami ring mga dadanasin pa rin natin dyan kasi, yun na nga, kailangan natin na araling maigi, kailangan matuto pa tayo lalo dun sa ating inaalagaan kung paano pa yung paraan na pwede natin gawin para mapapaunlad natin lalo yung ating pag-aalaga ng hayop. No, so, tulad na nabanggit natin, pure feeds ay okay naman, kaya lang siyempre habang dumadami sila ay hindi naman kapag puro pure feeds na binibili namin ay hindi namin kaya, no, kapag dumami na sila ng todo. So, naghanap tayo ng mga alternative pero kailangan natin na makuha yung tamang timpla, yung tamang formulation na kailangan natin. No, sa ngayon, ongoing pa rin kami sa pag-formulate kung kailan kami magkaroon na mas productive ba na alagang hayop. So, syempre kapag nabuo na natin lahat yan, isi-share din natin dito. Sa ngayon, ang ginagamit namin, yung mga natural na mga galing sa mga palayan, lagi nating nababanggit sa vlogs, yung leftover palay, yung mga leftover palay, yun yung mga doon sa palay nga pag nag-ani, may mga naiiwan doon ng mga palay-palay na may mga halong mga tahop, sa Bisaya, tawag namin tahop ay ipa, no? May halo-halo pang mga ipa, pero meron dyan mga sulid pa, may mga laman pa, so yun yung pinipili ng mga manok, tinutuka-tuka yun ng mga pabo. So, yun yung nakukuha namin dahil malapit kami sa palayan. No? Tapos, nandyan pa yung, yung mga azola, madre de agua, ano pa bang mga pagkain na binibigyan natin. Kahit yung mga kangkong, no? Kangkong, kung may kangkungan sa lugar natin, pwede rin. Tagtaring maigi, paliitin, tapos aluan ng darak, no? Pandagdag na rin yan na papagkain sa alaga. Actually, may isa pa akong plano, no? Itong katawan ng saging, hindi ko pa na-try, katawan ng saging, nahaluan ko rin ng kasi pabo yan, yung pabo mahilig sa mga grasses yan. Katawan na saging, haluan ng darak o haluan ng konting feeds, tingnan natin yung, pero kailangan din natin tingnan yung pagka-formulate natin kung makuha pa rin ba nila yung sapat na pangailangan nila doon, no? Pero mayroon pa rin tayong nilalagay naman na kasaba, no? Kasi yung fiber nila nakukuha nandun sa mga katawan na saging at yung iba pang mga nutrients na kailangan nila nandun din. Although doon sa formulation naman natin, hindi rin natin bastang ginawa lang yun.
naglalagay rin tayo ng dagdag na mga kung ano yung mga pupwedeng ilagay. No, katulad nitong ating kasama, King's Vita Plus na vitamins, no, doon sa mga darak, or kahit sa mga feeds, ito yung naghalo din tayo nito para masigurado namin na may mga nutrients pa rin na kailangan nila na makukuha pa rin nila, ma-absorb pa rin nila. Yan. Dahil itong King's Vita Plus, ayan, meron na rin siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, calcium D3, no? Enzymes, nandyan. At saka yan, marami pang masangkap. No, kaya ito yung ginagamit natin. Ayan yung zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, glycine, L-theanine, betaine, vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, vitamin niacin. Dami niya ring sangkap, kaya ito rin yung ginagamit namin. No, pampahalo dun sa mga pagkain ng alagang hayop. Ito naman ay powder. No, bukod dun sa binibigay natin mga alternative, ayan, pakita ko rin sa inyo itong sabi nila sikreto. Sikreto ng maraming mga backyard farmers. Ito, powder ang laman niya. Ayan, powder siya. Isang ganito, no, marami-rami na rin naman ang mahaluan nito. Kung halimbawang naka-feeds tayo, isang sakong feeds, pwede nang ihalo itong isang pakete na to. No, isang pakete, isang ganitong laman yan, 100 grams. Yan, nahahalo to doon sa pagkain or inumin. Pwede sa pagkain, pwede sa inumin ng alagang hayop, no, pwede daily, pwede every other day, depende sa atin kung paano na tayo maghalo. Kung medyo di naman tayo nagtitipid sa vitamins, pwedeng everyday yung hinaluan natin na isang sakong feeds, everyday ipakain sa kanila. Pwede rin. Pwede rin yung tingi-tingi. Halimbawa, napakain tayo mga natural na pagkain. Yung nababanggit natin kanina, ito mga ganito, kunti-kunti lang. Palagay natin mga 3 kilo na patuka sa alaga, na pagkain ng alaga, baboy man yan or manok man yan. Yung 3 kilo, pwede natin haluan na isang kutsara nito. No? King's Vita Plus na vitamins, pwede natin ihalo isang kutsara nito. So, yun yung ginagamit natin. Ito ay available sa mga, mga agri-vet stores, mga poultry supply, no, nationwide. Yan, King's Vita Plus na vitamins, yan yung ginagamit natin. So, yun yung mga dagdag na nagiging, rin natin, pamamaraan, bukod dun sa pagbibigay natin ng mga natural na pagkain ng mga alagang hayop. Kasi tulad na nabanggit natin, pag-iasa natin lahat dun sa pure na binibili natin lahat ng mga pagkain sa alaga, medyo mabigat talaga sa bulsa. Lalo na kung nag-uumpisa pa lang tayo, no? Kaya sabi nga nila, mas maganda start small muna. Konti-konti muna habang dahan-dahan na nagpaparami, hanap ka rin ng paraan para medyo kahit na maparami mo sila, hindi ka gagastos ng malaki. No? Tingnan mo yung mga, sabi nga nila, yung mga kung ano yung available sa paligid, yun yung i-maximize natin. No, tulad sa lugar namin, no, medyo malawak ang space dun sa amin dahil nga sa mga niyugan ang maraming produkto sa lugar namin. Niyog, purong niyog, tapos damo na, damuhan na. So, why not, ba't natin, hindi natin i-maximize? Sa amin, minamaximize namin, yun, naglagay tayo ng kambing, naglagay tayo ng baka, kalabaw, at yung mga pabo, kumakain ng mga damo. So, ma-maximize natin yung lugar bukod sa may produktong niyog, meron pang mga alagang hayop na dagdag pa rin doon sa mga natin, pwede nating pagkakakitaan. Yung mga manok natin, pag nangitlog, ay napakaganda. Harvest lang tayo ng harvest ng pang-ulam natin sa likod ng bahay natin. Yan yung mga nagiging pamamaraan din namin sa pag-alaga ng mga hayop, no? At yan, kasama natin, King's Vita Plus. So, yun, tanim-tanim lang tayo. Tiyagain lang natin. Tulad nga nung isang content natin, no, alaga ka ng baka. Dati nga, nakialaga din yung tatay ko ng baka. Ay, kasi walang-wala din eh. Mahal naman ang presyo ng mga baka. No, kung wala kang mga 20 mil, hindi ka magkakabaka. Or minsan mga 15, ganyan. Dati, 15K. Makakabili ka ng baka na medyo maliit. Kaya lang, yun, sa hirap ng buhay, hindi naman ganun kadaling bumili ng ganun. So, ginawa ng tatay ko, nakikialaga siya since kilala naman din siya doon na talagang masipag siya pagdating sa pag-alaga ng baka. Kumisay, kapag wala ng damo, abay, ginagawa niya talaga ng paraan. Pumunta siya doon sa mga bukid, nanguha siya ng mga kumpay. Nangungumpay siya para pakain doon sa baka niya. So, yun yung paraan ng tatay ko rin doon sa pag-alaga ng hayop. Kaya hanggang ngayon, na marami pa rin nagtitiwala sa kanya, yung mga baka namin, galing din yun sa pagkikialaga. No, dahil nga doon ay nakialaga siya ng baka. So, yung unang anak, halimbawa ay napunta sa may-ari, tapos pangalawang anak ay kanya na. So, hanggang sa tuloy-tuloy lang yun, nagkaroon na rin siya ng mga baka niya. Tapos nung may babaeng baka na, ginawang inahin, so yun yung nanganak ng nanganak hanggang sa nagkakaroon din ng baka. No, hindi rin ganun kadaling paramihin ng baka kasi medyo matagal din, taon din ang antayin sa pagpapalaki, taon din. Maraming taon ang kailangan para lumaki. Pero habang tinatsaga, kung wala naman tayong ibang ginagawa,
no, imbis na tumambay tayo dun sa kanto, kung meron tayong pwedeng gawin, pagkakaabalahan, kahit papano, kung ipapastol-pastol lang natin yung baka natin, pagdating ng panahon ng pangangailangan, hindi naman natin kailangang gastusan palagi yan, kasi damo lang, no, libre ng damo, kay mangumpay tayo, so wala namang gastos na tuloy-tuloy, unlike dun sa baboy, sa manok, no, kailangan natin bumili ng mga patuka, ng feeds, kung wala tayong ibang source na pabakain, no. Pero yung pong baka, kambing, kalabaw, libre, mga damo lang, nasa paligid natin, ay kinakain nila. So, yun na nga, doon sa naging ano din natin, dahil nga maging kami man, ang isa rin sa inaalala natin yung gastos eh. So, maging doon sa mga manok, baboy, sa amin sa free range na pag-aalaga ng hayop, free range farming kasi yung pinaka ano namin ngayon, ginagawa dahil nga medyo doon akma yung lugar namin, no, sa free range farming dahil nga yung malawak na lugar na nagiging niyugan, mga damuhan. So, ang dinagdag natin ngayong inaalam ay yung mga tinatanim na lamang na dagdag na pampakain sa alaga. So, yun yung Madre de Agua, na ito, katabi na natin. Yan, Madre de Agua, yung mga azola, sa kambing naman, pwede pagpakain natin ipil-ipil, ano pa yan, pwede rin yan sa baboy, parang organic na pampurga din yan, ipil-ipil, yung mga Madre de Cacao, yung mga mulberry, yung mga dahon niya nabibigay din sa mga kambing. No? So maraming, actually, ang dami nating pwedeng gawin kung kita natin sa lugar natin. Parang, ako nga, napapansin ko minsan, parang walang kabuhay-buhay yung likod namin. Parang sobrang init lang nakikita ko, parang sobrang daming damo lang, ganyan. Parang sa akin, tingnan ko ano bang pwede kong gawin para bigyang buhay yung lugar namin, para bigyang buhay yung likod namin. So, yun yung naisip ko na ang dami ko napapanood sa YouTube, ang gaganda ng mga manok nila dito sa Facebook. No? Ang daming mga manok, ang daming mga kambing, daming mga baka, kalabaw. No, why not? Ba't di ko yun simulang i-goal na gawin din, no? Dahan-dahan lang naman din yan, hindi naman porket marami na yung kanilang alaga ay nagsimula sila sa marami, no? Marami tayong mga nakakausap din, yung mga nag-alaga ng kambing na nag-umpisa sa 7 na ngayon umabot ng 200, 300 na kambing na dahil nga tinatsaga nila after ilang taon, no? Parang yung mga nagbi-business din na umpisa ka muna sa maliit na habang tumatagal na papalago. Yun din yung pinaka-advice ng marami dahil nga kapag simulan mo sa konti, dahan-dahan mo na palago ay mas malaki ang chance na mas mapapalago mo palalo kasi nga nag-umpisa ka muna doon sa pinakamababa bago mo pinataas. No, marami ka pa rin natutunan, maraming learnings din kasi ang kailangan nating i-invest, maraming learnings ang kailangan nating makuha. Katulad dito sa pag-alaga ng hayop, although yung mga magulang ko ay matagal na rin sa pag-alaga ng hayop, pero ako ay nagle-learn pa rin, no? Learn pa rin tayo ng learn, hinahanap pa rin natin kung ano yung mga fit doon sa mga ginagawa natin. No, hindi pa rin, wala pa rin expert. Hindi pa rin masasabi na eksperto na ako, eksperto yung parents ko. So kami man, nagle-learn pa rin kami kung ano pa yung mga ikaka-improve pa doon sa mga alagang hayop. Kasi yung mabilisan na improvements na sinasabi nila, no, sabi nga nila, i-pure feeds na lang para mas mabilis lumaki. Kung pure feeds kasi, mabigat din sa bulsa. So, kailangan din natin maghanap. No? Kaya nag-learn pa rin tayo. Hanap pa tayo ng kung ano pa yung mga formulation na pwede natin paghalu-haluin para kahit pa panis, sapat pa rin ang maibibigay natin pagkain sa mga alagang hayop. No? So, yun yung ating goal dito sa farming na paunlarin, pagandahin. No, kaya't kayo, follow lang, tuloy lang kayo dito sa natin, sa ating mga advocacy. No, at sana'y palang araw makuha rin natin yung tamang timpla. At dito naman, i-share ko sa inyo mismo yung mga nagiging paraan din namin. At maging doon man sa mismong ginagawa namin ngayon ongoing, ay sinishare din natin dito sa page. Yon. So, yun nga pala, maraming salamat. King's Vita Plus kasama natin. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kasama din natin Panamox Forte, Panamox Caplet. Ang King's Vita Plus, ito ay vitamins Panamox Forte, Panamox Caplet. Yan yung mga gamot sa sipon, halak, laway-laway, bulutong, kuray sa kolera. Yung mga alaga natin, no, na may mga laway-laway, mga bulutong. So, yan, mga sakit ng alaga natin, yung Panamox Forte or Panamox Caplet yung gamot na binibigyan namin. Panamox Forte, yun ay water soluble, pwedeng ihalo doon sa tubig, inumin nila. Panamox Caplet naman, yun yung itsurang tablet na pinapainom natin manually doon sa alaga natin kapag may mga sakit na sipon, laway-laway, bulutong, kuray sa kolera. At iba pang mga sakit ng manok. Actually, yung mga manok yung mga panabong na may mga sugat galing sa laban sa ruweda, yan din yung mga ginagamit na gamot, Panamox Caplet. No, Panamox Caplet. Doon sa biik na may mga lagnat, may sipon, ubo, sakit ng biik, diarrhea. Ang gamit naman namin dyan, ito ang Panamox Forte. Panamox Forte, yan ay water soluble, halo natin sa tubig. Tapos yun yung pinapainom namin doon sa biik na may diarrhea
or ubo, sipon, lagnat. Yan yung ginagamit namin. Doon naman sa mga pampurga ng ating manok, ng pabo, ang gamit namin ay itong Worms to Go. Worms to Go na brand ginagamit namin dahil napaganda rin dahil sa pinaghalo siya ng albendazole at praziquantel. No, albendazole at praziquantel nasa Worms to Go na. No, doon naman sa mga share na natin lahat yung kasama natin dito. Intenso Plus para doon sa mga sisiw natin kapag may mga gusto tayong mga sisiw nagpapalagay tayong sisiw, magiging sisiw na manok panabong, sisiw ng pabo, kahit anong mga sisiw pa yan. No, maganda rin ang Intenso Plus, pang sisiw yan. Intenso Power Stag para sa stag or bayong-bayong, Intenso Premium para sa mga kinukondisyon natin ng mga manok, yung mga manok panabong, no, Intenso Premium. Tapos dun sa mga pet natin, lahat actually meron tayo dito sa lahat sa mga pet natin, sa mga pet na aso, pet na pusa, pet na rabbit, King's Vitapet naman ang kasama natin para dyan. So, yan, lahat naman na babanggit natin available sa mga agri-vet stores, sa mga poultry supply nationwide. At ito ay lahat ng mga produktong ito ay based mismo sa experience at actual namin pag-alaga ng hayop na nagagamit. So, yan yung mga nagiging pamamaraan din namin. So, shoutout muna tayo dito. So, minsan pagkatapos ng live, napapansin ko may mga iilan din na hindi natin nababasa, no? Pero dito, pinipilit natin mabasa. Kay Ka-Farming, A Farmer's Diary. No? Salamat sa mga ideas, boss. Planning to start farming pero mahirap pa simulan kasi dito ako Manila. Bago, Negros. Bago. So, Negros pa, probinsya ko. So, ako Manila pa. Ayan, nasa Manila si sir. Hindi niya pa masimulan kasi nasa, nasa Maynila siya. At sa Negros yung kanyang probinsya. Actually, sir, yan din yung akin noon. Nag-start ako. Actually, start din ako sa pagbablog. Nasa Maynila ako noon. No? Sobrahan ako sa inspirasyon doon sa pag-alaga ng kambing. Sa kakanood-nood ko rin dati yun. Na-inspired ako sobra. So, pandemic noon, hirap na hirap ako na umuwi. Hirap na hirap din sa financial. So, hindi rin ako bastang makaka-uwi na lang o iwanan yung trabaho ko. Hindi ko pwede mapagsabay. So, ang ginawa ko, so, nung medyo nakaipon ako sa trabaho, pinapadala ko dun sa parents ko, pinaumpisan ko yung kambing, pinapahanap ko silang kambing. No, dahil nga sa nanay, tatay ko, kaya pa naman nila mag-alaga ng kambing. No? Yung tatay ko, passionate din dun sa pag-alaga ng hayop, dahil nga siya ay farmer talaga. So, yun, inumpisahan namin na ang nag-alaga muna ng mga kambing ay yung mga magulang ko, yung tatay at nanay ko. Yun, excited nga sila, sila na gumawa ng pabahay, yung lambat, ganyan. Kung ano yung available lang doon, yung ginagamit nila. Halimbawa, yung kawayan, may kawayan na kasi doon sa lugar namin, yun ang ginagamit nila. Binili ko lang noon, pinapadalahan ko rin sila pambili, ay yung bubong, yung nipa, no? Tapos yung kahoy, yung mga round na kahoy na ginagamit na panggatong, yun yung tinayo nilang pabahay doon sa mga namin, kambing. Tapos may mga reject dyan na mga kahoy ng mga niyog, pag nagtatabas ng niyog yung pinakagilid, so yun yung ginagawa nilang pang wall ng bahay ng kambing. So, yun muna yung ginawa ko noon. Kasi nagtrabaho din ako dati, technician, CCTV technician sa Maynila, no. So, yun yung ginawa ko dahil nga sa hilig ko rin talaga yung pag-alaga ng hayop. Pinaumpisan ko na sa parents ko. Yan. Kay Ka-Farming Avila Mercy, ilang beses po mga anak ang kambing. Kay Ka-Farming Avila Mercy, yung kambing po ay nanganak siya 3 beses sa loob ng 2 taon. No, 2 taon, hindi 1 taon. 3 beses sa loob ng 2 taon dahil yung kambing, nagbubuntis siya. Yung kambing, halimbawa, yung mayroon tayong gagawin inahing kambing, at 8 months old niya, edad niya, pwede na siyang maglandi. So, hindi na strict yung parents niya. Pwede na siya maglandi at 8 months old na edad. Tapos, kapag ka nabuntis na siya, no, napasampahan na natin ng barakong kambing, nabuntis siya, ang mga anak siya after 5 months. No, after 5 months. So, tapos, bago niya iawat ito ay after mga 2 to 3 months pa. No? Depende sa kambing. May kambing na nag-aawat ng 3 months, meron din 4 months. So, kaya yun yung antay natin. Kasi 5, 6, 7, 8. Bali, umabot ng mga 8 months bago siya ulit na maglandi ulit. No? Magbuntis ulit. So, kaya sa loob ng 1 taon, halos 1 piraso pa lang. Pero sa next year, bago kalagitnaan ay meron na ulit tayong isa pang panganak. Kaya 3 beses nanganak ang kambing. Maganda sa kambing, nanganak siya ng may mga ilan, nanganak ng 1, meron din nanganak ng 2, may nanganak ng triplets. So, yun yung maganda sa kambing, kaya mabilis din paramihin. Yung sa amin nga, meron kaming mga upgraded na 3 pirasong kambing, yung ngayon yung bago naming mga kambing. Kasi yung mga dati naming kambing, marami doon, mga nadali ng mga aso. No, yun yung isa rin sa babantayan natin sa lugar natin, yung kulungan ng kambing dapat hindi napapasok ng aso.
lalo na yung mga aso na ligaw. No? Kasi minsan, doon sa lugar namin, medyo mangilan-ngilan lang nagalaga ng kambing, hindi kilala ng mga aso yung mga kambing. Kinagalitan nila. Ba't pag nakita, pinagpapatay yung mga kambing. Kaya maganda rin na safe sa mga aso yung kambing natin. So sa ngayon, meron kaming kambing na bago. No, may tatlong upgraded na kambing, tapos isa doon ay barako, dalawa ay magnanay yung dalawa. Pero malaki na rin yung anak. No? So nabubuntis na rin. So nanganak na rin yung dalawang yun. So nagiging 6 agad sila kasi nanganak ng 3. No? Yung isang matandang inahin nanganak ng 2, tapos yung anak niya nanganak ng 1. So bali 3 yung nagiging anak nung binili namin kambing na 2 na inahin kasi existing namin yung barako. So ngayon nagiging 6 na yung upgraded namin ng mga kambing. So yun, napakabilis lang, no? Bago lang yun, mga ilang buwan pa lang yun. So, siguro mga 4 months ago yung binili ko yun. So ngayon 6 na sila agad. So yun lang, napakabilis lang din magparami ng kambing. Tapos yun pa maganda, yung tanim-tanim natin. O wag lang yung mga bulaklak dyan sa silong natin, hayaan natin kambing dyan, baka kainin, no? Pwede pa tayo magtanim ng mga kahoy, na yung mga dahon na kinakain ng kambing, yung mga Madre de Cacao, Mulberry, ano pa ba? Ipil-ipil, natural dewormer din, at yung mga damo, no, sa paligid natin ay nakakain ng mga kambing natin. Yun, mga tupa, maganda rin yan. Maraming, maganda kasi tingnan yung alagang hayop natin na kain ng mga damo. Mas magandang panuurin na yung alaga natin ay laging busog at malakas kumain. So, talagang malalaman natin na healthy yung alaga kasi malakas silang kumain. So, yun yung mga namin, yung paraan. Ayan o. Kay Farming Michael Luzon, kay Farming Rita Cabardo, maraming salamat sa inyong panonood. Kay Farming Evelyn Kainglet, maraming salamat po. Kay Farming Medilosa Fernando, thank you for watching. Kay Farming James Win, kay Farming Glenn Cornelius Fidel, thank you for watching po. Kay Farming Bilya Maranga, thank you for watching. Kay Farming Ruel Jr. Lugasan Abgao, thank you for watching po. Kay Farming Isabel Season, kay Farming Maggie A. Pataksil, thank you for watching. Kay Farming Jajas Sarikin Tikal, thank you for watching. Kay Farming G. Bautista, kay Farming Maturan Tony, yan. Kay Farming Ariel Sikangko, thank you for watching po. Kay Farming AJ Tagle, sir, tanong ako, ano maganda gamot sa manok na gahabok ang mata ng sisiw? Hi sir, kay Farming AJ Tagle, ito yung based sa experience namin sir. Ang ginagamit namin, itong Panamox Forte. No, Panamox Forte sa mga sisiw, kapag may sakit sila, may isa nga kami, yung gansa nga namin, no, yung gansa namin, namumuti na yung mata. Actually, normal sa gansa na medyo may pagkaputi yung mata, pero puti-puti talaga yung mata niya na parang nagluluha. So, yung binigyan ko ng Panamox, no, 3 beses kong napainom, ay naging okay na. No? So, yun yung sa experience ko mismo. No, pero doon sa mga sisiw, water soluble ng Panamox, yun yung Panamox Forte, water soluble siya na pwede nating ihalo doon sa tubig inumin ng alaga natin. No, doon sa sisiw, kulong muna natin, tapos lagyan natin tubig inumin na may halong Panamox Forte. Nabibili yan sa mga agribet, sa mga poultry supply, or sa Shopee, meron din yan. Ayan. Kay ka-farming Ricky Jundit, marami ako natutunan sa iyo. Maraming salamat po, sir. Kay Farming Michael Parein, maraming salamat po. Kay Farming Solano Vargas Gamo, thank you for watching. Kay Farming Johnny Butcon, thank you for watching. Kay Farming Ricky Jundit, thank you for watching. Kay Farming Lerma Malto Santos, thank you po. Kay Farming Gadi Casen, kay Farming Efren Santos, kay Farming Manuel Suarez, kay Farming Ramel Nay Garuro Pisa Lizardo is watching, thank you for watching po. Kay Farming Hill de la Cruz, kay Farming Jimwell Gonzales Iscaño, thank you for watching po. Kay Farming Prince Elias Valdez, kay Farming Jerry Abalos Tamondong, kay Farming Efe Panyo Dayokdok, kay Farming Rosalinda Malabayabas, thank you for watching po. Kay Farming Felsi Akain Paharilyaga, thank you for watching po. Kay Farming Mayang, kay Farming Constantine Leison, kay Farming Dodong Diamond. So, thank you for watching po. So, ayan. Sa iba pong mga katanungan minsan ay napapansin ko pagkatapos ng live ko, hindi ko pala nababasa yung iba. Pero dito, pinipilit natin mabasa sana. So, iba naman, no, kapag may mga tanong pa kayo sa sunod nating live, so pwede kayo magtanong at hinasagutin natin yan sa abot ng ating mga kaya dun sa alam lang din namin based dito sa naging experience namin at dito sa passion natin, dito sa ating advocacy pagdating dito sa farming, na sana ituloy-tuloy ang ating pagtutulungan para lalo natin mapaunlad itong ating farming, itong ating sakahan, itong ating pagbubukid, at sana balang araw yung mga farmer natin ay makikita na natin na kaganda na ng pamumuhay. So yun po, thank you for watching po, maraming salamat po, God bless po.
Yes, saludong-saludo po tayo sa lahat ng ating mga farmers na hindi po sumuko, of course, dahil kahit po sa kabila po ng mga challenges, mga pagsubok na kanilang na-encounter sa araw-araw, ay hindi po sila sumuko at patuloy po sa kanilang pagpa-farming. Kaya po ngayong buwan na ito, isang pagsaludo po at pagkilala sa mga kontribusyon na naibigay sa atin ng ating mga magsasaka at mangingisda. Ngayong buwan po ito ay kanila pong buwan ng mga magsasaka at mangingisda. Saludo po kami, of course, sa Agrisenso sa lahat ng mga farmers, magigiting nating mga farmers at mga fisher folks sa buong bansa. Ayan. At speaking po sa ating ka-farming angat ka, ay i-like niyo po at i-follow ang kanyang Facebook page. And of course, huwag niyo pong kalimutan ang ating Facebook page po dito sa Agrisenso, sa Agrikultura. I-share niyo po ito ha. I-share niyo po ang ating live para mas marami pa po ang makakaalam ng good news na ating ihahatid sa ating mga farmers dyan out there at sa mga wannabe farmers, of course. Ayan. And speaking po sa ating ka-partner sa Pag-Asenso, nandyan po ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Kaplat at Panamox Forte, Intenso Products, ang Intenso Premium, Intenso Power Stag at Intenso Plus, ganoon na din ang Worms to Go. Yan po ay available sa ating mga Agri-Vet stores. Kung saan man kayo ngayon na nanunood, punta po kayo sa inyong mga Agri-Vet stores para po ay makabili ng ating mga produkto ditong nabanggit. Okay? At kung hindi po siya available, huwag po kayong mag-alala. Sabihan nyo lang po. Sabihan nyo lang po yung Agri-Vet na mag-order na sila ng King's Vita Plus, di ba? Para accessible na dyan sa inyo, malapit sa inyo. Pero, huwag po kayong mag-alala ha. Dahil kahit for the meantime, wala pa dyan, nandito naman po online. Available naman po ang ating mga produkto online. Ang King's Vita Plus. I-message nyo lamang po ang Facebook page ng King's Vita Plus. At kung meron po kayong Shopee, yes, pwedeng-pwede rin po. Hanapin niyo po ang KBM Agri-Vet Lines. Yan po ang official store. I-follow niyo po. Yan po ang official store ng King's Vita Plus sa Shopee. Yes, marami pong mga produkto na magiging kapartner niyo po sa Pag-Asenso dyan po sa KBM Agri-Vet Lines. And of course, yan po ay COD, cash on delivery or cash on pickup via LBC. At kung sa Shopee po kayo, COD po yan via J&T Express or GoGo Express. Ayan, ano pang hinihintay ninyo? Mag-order na! Punta na sa mga Agri-Vet stores o kaya mag-order na online sa ating mga produkto. Ayan, thank you so much po sa inyong pagsama sa akin. Thank you so much po at na-appreciate ko po ang inyong kumbaga ang inyong pagiging kumbaga aggressive po kayo sa inyong na-encourage kayo, na-inspire kayo sa panunood po ng ating programa. Actually po, ang programa po ito ay para po talaga sa ating mga farmers at sa mga nagbabalak pong maging farmer. Okay? Lahat po tayo pwede. Basta meron lamang po tayong sapat na kaalaman, meron po tayong sinasabi nila na determinasyon at dedikasyon po sa mga bawat sa mga gusto nating gawin na kailangan nating i-push talaga. Huwag tayong paghinaan ng loob. Kung tayo man ay malugi, huwag kayong mag-alala. Part po yan sa ating Pag-Asenso. Okay? So, at dito po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Maraming salamat po talaga. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita, at ito po ang programang para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Wala nang iba pa. Ang Agrisenso sa agrikultura, aasenso ka. Susunod na po ha, stay tuned. Susunod na po ang King's Afternoon Delight. Yes, tama. King's Afternoon Delight. Sa King's Radio po ito ha, programa po. Susunod na po ang programang King's Afternoon Delight. Kasama po si Queen CJ. Abangan niyo po yan kung sino po ang letter sender sa kaniyang Dear Kings segment. Ayan, thank you so much po. God bless you and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.